this is Sonia Holtan, Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay mga kababayan. Ito naman po ang yung lingkod. Makikipag-usap sa inyo ngayong araw na ito. Ano ba ang pag usapan natin? Well, since I was a DH before in Singapore, pag usapan naman natin ang buhay Singapore. Mga sikreto ng mga, ng mga DH sa Singapore, meron ba? Ano-ano kaya ang mga yun? Alam nyo ba? Ikaw ba ay D8 sa Singapore? Agree ka ba sa sabihin ko kaya ngayong gabi ito? Or disagree ka? Ikaw ba ay naging D8 sa Singapore? Maniniwala ka kaya? Alar sabihin mo kaya sa akin na totoo ang sasabihin ko ngayong gabi? Or hindi? Or... Isa ka sa masasaktan o isa ka sa mapapaso ngayong gabi, mga kaibigan. Ako po si Sonia, Naging DH sa Singapore noon, 2000 2005, nasa Singapore po ako. And then pag-uusapan natin ngayon mga sikreto ng mga DH, mga OFW sa Singapore. Hindi naman lahat, karamihan sa so, uh, kumbaga sa so 100%, 70% gumagawa nito. O, oh, ano, maniwala ka? Baka ikaw nanonood. Baka ikaw kapatid. Alam mo na kung anong gusto kong sasabihin. Alam mo na kung, kung ano ang sasabihin ko. Okay. Bago ka makarating sa Singapore mula sa Pilipinas, kung wala kang pera, is magbabayad ka sa three months pay, ah, uh, six months. Six months pay. Yung sahod mo ng six months, mapupunta sa agency mo. So, ang makukuha mo lang within, within that 6 months, $20 a month lang po. Swerte mo kung may, may day off ka. Malas mo kung wala. Or usually, hindi ka pinapaday off ng ama, amo mo within 6 months hanggang hindi mo mabayaran yon So, uh, karamihan na nasa, nasa abroad, nasa DH, karamihan po ay may mga asawa. Agree po ba kayo? Oho, maraming may mga asawa at marami din namang dalaga. Katulad ko, dalaga po ako nung, nung nag-Singapore ako. And I'm free to do whatever I want to do. Kasi nga, dalaga, walang syuta, walang naiwan. Kaya, Nag-enjoy po ako sa Singapore To be honest Nag-enjoy ako in the last day na Hindi sa beginning Kasi nga ho Malupit ang mga amo ko noon Wala akong day off After two, uh, After One year Saka ako nagkaroon ng day off So Ano nga ba ang mga sikreto Ng mga DH Hmm Lalong lalo na Yung mga may off day ng linggo-linggo Ano kaya mga ginagawa nila? Isa ka ba doon? Kaibigan, kapatid, mga kababayan, isa ka ba doon sasabihin ko? Maniwala ka kaya sa akin na ang mga D8 sa Singapore, karamihan ay naghahanap ng mga kabit, naghahanap ng mga humahaplos, naghahanap ng mga pwedeng. Hmm, kaibiganin, kung baga. O oh, maniwala ka kaya? Karamihan po. Karamihan. Karamihan dyan, iba't ibang lalaki, iba't sa iba't ibang linggong day off nila. Alerts, yung mga or else, yung mga iba nga, meron silang pang umaga, meron pa silang pang gabi. Niwala po ba kayo doon? Bakit kaya ginagawa nila yon? Ano kaya ang rason? Ano ba ang rason kung bakit ang mga kapwa nating Pilipina, Pilipina ay, ay naghahanap, naghahanap ng ibang aliw? Naghahanap ng, ng mga... Okay, naghahanap ng mga lalaki. Ganun na yun. Sabihin na natin yon Na naghahanap ng mga lalaki. Bakit kaya? Ano ba ang rason? Dahil sa kakatihan ng katawan? Or dahil sa gipit sa buhay. Hindi ko po alam kung anong rason nila. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang rason kung bakit ginagawa nila yon. Yung iba is naghahanap. Siguro na mapapangasawa. Kasi ganun din ako nun eh. Naghanap talaga ako ng mapapangasawa. Pero, bakit yung may mga asawa sa Pilipinas ay gumagawa po ng ganun? bakit karamihan sa inyo na mga DH dyan sa Singapore ay gumagawa ng kababalagan? Hindi nyo ba naisip ang iyong mga pamilya? Bakit maraming nakakahiwalay na pamilya sa... Pamilya kung actor na yung babae ala o lalaki is nag-abroad, nag-DH, nag-OFW, and then saka sila mag Ano ba ang rason kung bakit kung bakit kayo nag-abroad. di ba ang pamilya yun sa Pilipinas para may hawn nyo. Pagdating nyo sa abroad, lalo na yung mga nasa Singapore, karamihan sa Singapore, yung may mga asawa, is talagang nangangabit, kulang na lang, ibenta ang katawan. Bakit? Bakit nyo nagagawa yon Hindi nyo ba naisip yung mga pamilya nyo sa Pilipinas na iniwan nyo? karamihan talaga. Marami akong kakilala. Marami akong naging kaibigan. Opo, iba-iba. Iba, alimbawa, off din nila ngayong linggo. Next week, ibang lalaki na naman ang imimit. Ano po ba? Bakit nyo ginagawa yon? Binibigyan ba nila kayo ng pera? O, kayo ang nagbibigay pa ng pera sa lalaki. Kasi may mga Pilipina din ganun. Halimbawa, may taga-support at meron sinusuportahan. Ganun po yung mga ibang. Meron ibang lalaki magsusupport sa kanila at sila naman, iba namang lalaki ang sinusuportahan nila. Agree ka ba sa akin? O mga nanggaling sa Singapore, mga nanggaling, mga Pilipino nanggaling sa Singapore, mga, mga kababayan ko na nasa ibang bansa ngayon na nanggaling sa Singapore. Agree, Agree po ba kayo? Saan ba ang tambayan ng mga Pilipina? Lucky Plaza. Lucky Plaza. Diyan ang maraming mga Pinay, Pinoy. At mga ibang lahi. So, ang bakit ganun po? Kaya, bakit hinaayaan nyo na masira ang inyong pamilya after nyong mag-abroad? 'Di diba, Ang rason kung bakit po tayo nag-abroad is para maihaw na ang ating mga pamilya sa kahirapan, hindi para maghinap, maghanap ng kasarapan sa ibang abro sa, sa ibang bansa. tiba mang mga kaibigan? Bato-bato sa langit, ang matamaan ay huwag magagalit. Si Sonya po ay nagsasabi lamang ng katotohanan. Karamihan kasi sa may mga asawa, sa may mga asawa pa. Sa may mga asawa at may mga anak pa sa Pilipinas, ang karamihan gumagawa ng kababalagan. Magbilang ka sa mga Pilipina, sa mga DH na Pilipina dyan sa Singapore, na may off days sa every Sunday. Believe me or, believe me or not, iba-ibang lalaki every week. Halimbawa, meron pa silang panggabe, pang, gabi, pang pang humaga at pang gabi. O, oh, maniwala ka, bato-bato sa langit, ang taman ay huwag magagalit. Kaibigan, hindi naman po lahat, hindi ko naman nilalahat. Sabi ko sa 100% is 70% na DH dyan sa Singapore ay naghahanap ng ibang alim. Maniwala po kayo at hindi. Karamihan pa 70% sa may asawa gumagawa ng kababalaghan. Bakit huminto na kayo? Wag nyo wag nyo ngayan na kayo magkasakit. Isipin nyo mga pamilya nyo sa Pilipinas. Kung hindi nyo kaya, kung hindi nyo matiis ang katet, igoodgood e, nyo muna sa pader. Ano ba, mga kababayan? kabatid? Sabi nga nila, bili daw kayo ng dildo. Oh. Ano ba yan? Mga kaibigan. Bato-bato po sa langit. Ay wag, ang tamaan ay wag magagalit. Mga sikreto ng mga d dyan sa Singapore at sa iba pang bansa. Kaya kayong mga maasawang Pilipino dyan sa Pilipinas, wag nyo ngayaan ang inyong asawang babae ay mag-DH po. Kung kaya nyo naman, kaya nyo naman gawan ng paraan makapaghanap ng buhay para mayahon ng inyong pamilya. Diyan na lang po kayo sa Pilipinas. Sama-sama, sama-sama, hindi pa masisira ang pamilya yun. Ako po si Sonia Holden. Nandito po sa inyong lingkod. Ito po ang inyong lingkod. Mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa muli, kaibigan.